Negros Occidental Local Government Unit nagdepensa sa Manubo nga vaccination turnout sa probinsya nga pinakamanubo sa bugos nga Western Visayas. Ginaduso nga pina sa DILG hindi kuno makaturungan suno sa mga opisyal. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa reporting ipagwas ng DOH 6 as of November 2, ang Negros Occidental ang may pinakanubo nga vaccination turnout sa mga probinsya sa bugos ng Western Visayas. Ara pa lang sa 18.86% ang fully vaccinated sa probinsya, 6.80% ang partially vaccinated, samtang kapin 75% pa sa target population ang wala pa na bakunahan. Nagapangunang Iloilo City sa may pinakamataas ng fully vaccinated individual, ngayara sa 86.82%. Sang target population, nga ginsundan sa Bacolod City, nga may 43.04% na ang fully vaccinated individuals. Depensa sa Kapitolyo, ang masobra 1.8 million na target o kung 70% sa masobra 2 million yung populasyon sa probinsya ang nagapabilin ng pagpanghangkat. What should be done is first to determine what is the cause, if at all there's a shortfall, no, or much to be desired as far as vaccine rollout is concerned. Pagklaro sa gobernador, bastanteng bakuna kag alokasyon gikan sa national government. Idugang pa ang vaccine purchase ng probinsya butang nga wala at problema sa inugtublok kundi ang mga tuloblokan. Nobody wants to delay this, no. There are reasons why National Capital Region is almost 90%. There's a reason for that, and we all know that. And we also know there's a reason why in the provinces they're lagging behind. We also know that. Kadawan sa mga wala pa na bakunahan sunod sa Kapitolyo ang indigent population, mga nagapuyo sa mga nabukid nga bahin nga mabudlay malabot sa information education campaign. Nagpalag naman ang Kapitolyo sa plano sang DILG nga pinahan ang mga LGU nga may manubo nga vaccination rollout. Threats are not, I think, appropriate. No, sanctions are not appropriate for me. It's up for us to develop a very, very aggressive and effective vaccination, information, and implementation program. Sa Bugos Rehiyon, 1,581,599 o kung 28.57% pa lang sang target nga masobra 5.5 million ang fully vaccinated. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.